Congrats ka. Once in a while, We go hide away in daylight. We go undercover, wait out the sun. Got a secret side in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now. We are a different kind. We can do anything. We mo ika nga. What's up guys? So karon 3 AM nga mga dakong alas 7. Anya ang mission kay mangita mi og laga-abri lagi ng buto. Wala pa nga ni saad. Mangita tag buto-buto. Sa kata. Muna ang evidence nga ni saka ko koral. Ayo lang kay makasaban ta. At kinesuga ato tas ngit-ngit para di makitaan. Muna lang siya ingon nila nga. Salan. Muna siya gingan nga hunted. Nang lagan. Ang Youth Squad A nang lagan. Ang member sa Youth Squad A. So, muna siya guys. Ay, gidungog ko nung nga hunted ha. Tama. Di ba kita pero ang Youth Squad A kay sige lagan na rin. Mulagan na sa dito. Gusto ba dyan ko mga kitag abat guys. Okay guys, so since nga iilad ready ko sa akong mga Youth Squad A kunuhay, so I will do the investigation again kung tinuod ba nga naiaba. So I went back here, so let's go, let's climb. I went inside. If ever yung nakawatan ng balay, dito kasulod Japon kagigate. Gate ni siya. Oh, sulod sanabot ako sasaka. Guys, humuta dere. Nandito dito ang komputeran bisa mga na rin computer. Amin nag-lock na. Salud, di magawas na dito. Ibarik sa nato nila. May lang yan, nagisulod. Wow, look at this. Look at this place guys. Money siya yung kadyo ko. So wala abat na diri guys. Ingan nila na daw sulod. Masulod ta. Let us climb. Di man musaka ko stars. Ha? Saran? Ha? I wanna climb guys. Let us climb. Sama guys. Nasaka ko.
So, wala siyang manaog na takay. Masakpan niya na nakatagbalay. So, ito muna ang pagmangkon. So, let us naog na. Okay, manihapon na daw. Manihapon na ba? Again! Bugatan ako eh. Asa tangkuan? Ulok. Sawa. Hindi ta magsawa. Maya Luwen! No. Abot na. Abot. Yay, so amin ba sa sulod mga oinkies? Kabantay ba ka na palong kay Luwen? Yun, makalaglo. Naman na. Para to guys sa next vlog na sad. So what's up guys? So anyways karon kay wala ko ligo. Maura to ako masuti so wala iligo. So ay sa. Saan na siya? Do. Transition na. Anyway, so saan na oras? Kuha na di ay hapit alas 12. So let us get my nephew. Kay nga na inalak mo to. Nephew. Let's go. Lo, nabot na siya. Luda to. Wala kayo sobrang! Ha? Wala tayo sudan? Usa lang dyan itong solusyon ani. Emergency sudan. Cup noodles. Asa ang ingredients? Nato sa secret place! Kuha na dayon. No! Naabre! Step 1. Choose your cup noodles. Step 2. Open the chosen cup noodles. Open. Step 3. Init the hot water. Step 4. Dance while you wait. You gotta go and just take to the girls on the magazine. Just be who you wanna be. So constantly surrounded by tape and numbers, jumping on the scale every day, cause losing all the weight is all that matters. Stop wasting time trying to make your body like an hourglass. Focus on the things in your life that would forever last. There's more to life. So step. Hindi sa lang yung step, basta step siya. Step 4. Let us pour na the ingredients. Mga dili niya siya prepared wala siya gisulod ng plastic. Oh my god. Only master chefs can do this. So kung gusto mo kuan, ano siya mga ingredients na how to prepare a cup noodles. Kung nag-confuse na mo, kung wala pa mo kabasa sa or how kay usa na siya sa mga resort, mga Italian na siya nga recipe. Let us pour na the hot water kanang igo-igo ra nga maibog siya. Sa lahat ng aking ginagawa. Kaya siya. As you can see guys. Ano siya, wala pa tayo monopod, wala ta monopod, pobre ta. So guys, like and subscribe guys para madato ko niya makapalit ko monopod niya, maka-give ko good content para ninyo pahiyaani. Oops. I like
Okay ra ba ni kadagana? Tama na siya. And let us wait na ma-in love na siya nato. Ikaw lamang ang aking minamahal. So that's it guys, that's how you prepare cup noodles. I know nga galisod pa mo. So kung paspas na kayo kung pag-teach ninyo, pwede nyo balik-balikan ang video. Para makapalo mo kung saan dyan prepare cup noodles. If you like this video, make sure to give it a big thumbs up. And also don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-notified ka kung mag-upload kong bagong na videos. Anyways, this is your boy Lowell. And sa to, ingon sa katapos. Also, nakalimot ako. Dugin mo, wala ko sa buong YouTube good. So, this is your boy Lowell. And I'll see you guys next time. Peace out. Sam, kung saan na yung mapuno dari sa video? Kahoy or tree? Ha? Nga noon, kahoy or tree? Ingan ni mo puno. Walay. There goes my heart beating, 'cause